Kakagising lang din ni Bunso. Pet, excited ka pa picture? Ha? Oh. Excited ka pa picture ni former president? Ha? What's up, catch up with your boy Tiu Tiu? I'm Jebet. I'm medyo malito. Dansoy! And I'm Steve Princess. And welcome back to my channel! Today is September 1, 2022 and it's first day of Christmas. First day of Christmas. 4:23 AM and wala pa kaming tulog kasi may flight kami ngayon papuntang Davao! See you Davao Guys, first time ko mag-Davao, guys. Oh, first time ni Japit mag-Davao kasi nakapag-Davao na kami dati. Pumunta tayo dun sa yung walang wire. Yung walang wire na, ano, yung street na walang wire na. Oh, grabe. And marami pa tayong pupuntahan doon. Nag-prepare kami guys kasi may atinan kami doon sa Davao, yung opening ng Suzuki Auto Central doon sa Davao, sa Matina. So, yun yung aatinan namin. And yung flight namin is mga 6 AM kaya 5:30 yung boarding kaya kailangan na namin pumunta doon. Pero tingnan mo naman, relax lang kami. Pero nasa Tisa kami papuntang Cebu Airport. Cebu International, personal ka dyan. Kung nahalata nyo guys, wala si James dito kasi nasa Bukidnon siya, umuwi siya nung... Sabi niya kanina pala guys, nag-chat si BC ko yan na. Busy! Ano? Editor! BC ko yan na. Busy! Nag-chat si BC kanina na mamayang untos lab. Untos? Mama Rose. Oh, sasama si Mama? Tingin ko kasi sabi ni BC. Hindi na surprise kasi sinabi ni Japit. Sabihan mo si Kuya Roy na kami sama ni Mama. So guys, umuwi ng Bukidnon si James kaya hindi siya kasama sa amin. And diretso na lang siya ng Bukidnon papuntang Davao. And kami naman mag-aeroplano kami. And yung mga maghatid sa amin guys, yun Hi driver, mamang driver. And ito din, yung nag-work pero ihahatid kami. Si Suso. Ay, mukha ni Su. Mukhang Suso nga. Joke. So excited na ako makabalik ng Davao kasi first time namin doon. Nag-stay kami doon sa Dusitani ba Roy, no? Sa Dusitani, nag-stay kami doon mga one night lang. And grabe. Oh, dahil sa Navarro. And grabe, sobrang ganda ng hotel nila doon. Nakapunta ka na ng Davao, baby girl? Karamihan na. Karamihan. Karamihan na nasa Davao. Karamihan ay nasa Davao. Damihan ay ka na. Maraming beses na. Maraming beses ka nakapunta doon. Uy, maraming beses. Oh, maraming bisis na. Ito, maraming. lakas na 5. Loh, grabe. Ba't ka nagagalit? Nagtatanong naman ako. Kaya nga ilang beses. Sino kaya Sino ba pinuntahan mo doon? Mga shows, no? Oh, mga Oo, ibang klase. Nag-show siya guys, mag-isa siya na pumunta ng Davao, tas na-scam. Oy, nabayaran mo ko. Ay, nabayaran mo? Nabayaran mo kwarto ko. Nabayaran magkano? Ha, ay Magkano? pero giutang lang. Nandito na kami sa guys, sa airport. Alam niyo ba guys, dito sa Cebu ngayon, pwede nang hindi mag-mask sa open spaces. Pero pag sa loob, hindi pa pwede. And alam niyo ba guys na hindi ako masyado kinabahan kasi aga natin.
Tagang Kuya Kalag. Lain kayo murag mataga ako ang kabuhi. Anong nangyari sa iyo nung pag take off? Anong na-feel mo? Saka kung kabuhi man ana ka ng tribal ay ka ng tribulin pa. Trouble. Tayo na kung kabuhi. Ano yung reaction mo? Marami Ano yung ko ay reaction? ka na marami patumok. Marami ko ana to. Yan naman ako. Padumok taga ka no. Yan naman ako. Yan naman ako. Ka na mahaba ako. Unsa yung sa Lain ang kabuhi. Welcome to Davao. Sama na siya eh. First time ko dito, guys. Nandito na daw yung ano namin guys. Medyo maldito and friends. guys. Thank you sa new car, Suzuki. Oh, ikaw na yung bahala, Roy. May new car na tayo guys. Ikaw na bahala magdala sa amin kung saan mo kami dadali. Thank you, sir. Thank you. Wow, bagong-bago. Kami ata naka-virgin ito ah. Yun guys, kaka-unbox lang nito. Kitang-kita yung ano, yung price. Dito yung price eh. Yo guys, bagong-bago pati yung amoy ng aircon no. Anong ano to? Suzuki XL7. XL7. Wow, grabe baby girl. Kumusta yung bago mo na? Bisaya Squad car. Bisaya Squad, welcome to Davao! Yeah, Davao, yeah, first time yo! Davao, yeah. Lo, grabe. Ganda talaga dito, no? Linis talaga dito, no? Davao City to, no? Davao Airport. Hindi ko alam guys. Basta Davao. Grabe, guys. Sobrang linis dito, guys. No? As in, may nakita ka bang plastic? Kaya kahit puti-puti dyan na plastic, wala, no? Linis, baby girl, no? Oh, limpyo ang Davao. Kita ka basura, Snake? Wala kayo. Sa plastic, no? Wala kayo. Hirap talaga pag hindi mo alam yung lugar, guys. May ways nga, pero doon ka naman yan. Putang sa bukid of Pro guys. Ayaw lang yung masakit. yung unang ikutan sana, di dumaan si Roy doon kasi baka marong turn daw. So, pangit na yung daan. Tapos dito, okay lang yan kasi medyo semento pero magdati sa dulo. Guys, hindi kami makadaan dyan, guys. Kasi na-adlock kami guys. Baka masangit ang sakyanan guys. Balik na lang kami sa daan. So balik kami doon. Ikot na naman kami sa kabilang ikutan. Huwag kayong pumili ng mga lalaking masasakyan. Bakit? U-turn lang kayo. Guys, tapos na kaming kumain and wala pa rin kaming tulog ni Japet. Buti pa sila Roy nakatulog pa ng kahit konti. Nakatulog ka 'di ba bago ka nag-shoot ng ano. Pag-abot like 8 Oh, to 10. kami wala, dire-diretso kami ni Apit eh. Hanggang ngayon medyo wala na akong energy. Bawi na lang next life. Kaya pupunta kami sa office ng Suzuki para doon matulog kasi alas 2 pa yung check. Alas 2 pa yung check-in, so doon mo lang kami mag-nap. What's up guys? Kakagising lang namin, halata naman sa mukha namin, di ba? And messy hair, di ba? Ano oras na? Mga alas 5 na guys, and kakagising lang namin. Kasi nga wala kaming mga tulog, ay lalo na kaming dalawa ni Japet, wala kaming tulog talaga. 24 hours kaming gising. Magpapapicture kami ni former President Rodrigo Duterte! Woo! Excited na magpa-picture ni Kuan Snake ni former president. Presidente sa una si Rodrigo Duterte. Tinuod lagi? Oh. Excited ako. Pa-picture dito niya. Oh, magpapa-picture kami ngayon, guys. And andito si Bunso, guys. Kakagising lang din ni Bunso. Pet, excited ka pa picture? Ha? Oh. Excited ka pa picture ni former president? Ha? Kakagising na, tingnan yung mukha niya, guys. Bagong gising yun. And ito naman, ito pa yung apartment na inistihan ni JR, yung nag-invite namin. And alas 2 pa kasi yung yung check-in sa hotel, so di mo na kami nakapunta doon. Ngayon, pupunta na kami doon. So yun guys, nandito na kami sa stayhan namin. Andito na kami guys sa sa stayhan namin dito sa Davao. Dito kami magstay guys for 2 nights ata. And andito na si Bishay! Galing pa yung Malay-Balay guys, papunta dito sa Davao kasama sila Mama Rose, pero sayang
Hindi naman natuloy na yung pagbisita namin para pa makapicture kay former President Duterte. Uy, kasi inaantay niyo ako. Ha? Dapat andun ako. Huwag ganun, bro. Actually, may conflict of schedules kasi. Tama yung Hindi dahil sa iyo. Hindi pala tayo. Akala mo lang yun. Hindi. Swerte ka. Hindi kasi basta may conflict of schedules kaya hindi kami natuloy doon sa Pero okay lang kasi yan, everything happens for a reason. So, dadating din yung time na para dyan. No? Yes, syempre. At yung time na yun, dapat kasama ko. Kung hindi ka palaging uuwi. Na-miss ko kasi si mama tapos birthday niya, guys. Yeah, joke lang guys. So, umuwi siya ng Representative. Bukidnon guys. At least may representative kasi si Roy may show sa birthday ni mama kaya hindi din nakauwi si Alam niyo ba Roy. guys, si mama nagsad-sad na, sabi niya, ay, dito sila kaulitan nanday. Sana sige, nag-share pa siya ng post guys Quotes. na may parang uwi-uwi na video ba. Tapos iiyak daw siya. Okay, dito itutour ko kayo sa munting bahay namin for 2 days. And ito yung sala namin guys, yan. May wifi yan dyan. And dito naman yung small kusina namin, yung lutuan. And syempre dito may 3 kwarto dito guys. Kwarto ni Snake and ni Dansoy. Sabi niya, kapat tayo. Mag-asawa kami dalawa, kaya ako. Ano sabi mo? Mag-asawa kami dalawa. Bahala ka dyan. Ito naman yung CR namin guys. Na Oy, hihilan mo. Joke. Ito naman yung CR. Wow. And ito yung kay BC and James. James and Japet. So guys, doon po nagtatapos ang mga vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!